Cha-cha na! Inday, Oy, Inday. palit ka binagul, palit ka binagul. Di ka na palagi, kalbiga samar. Nagabihan kami, nagloban. Himbaligyan niya ang may samora. Ang siring ni Inday, ang mga mamaramit. Ang binaguliya, ang pinakamarasa. Kaya mo gantinin, anak liwat. Hindi kasi nagtuwa tagloban. Hala-hala ka mo, mga bisita. Palit na ka mo, kay marasa. Inisakto ang bugos na pamilya. Ang iya binagol, sinunod na bagol. Pinutos ang dahon ng saging, masinaw-sinaw pa. This is Southern BDM. Cha-cha na! O di man na sila to, may baligyan na mo ron. Iya, kalbigan sama. Ang siring nila to, ang mga mamaraan. DJ Aldi. Feel the power of AB Disco Mobile. Ang pinakamatika, kaya mo gantinin, anak. DJ Aldi. May nakatinuod na gugma, kaya naman na umayak kang pala akong nawara. Napiling ka hindi ka, gumamo daw sugadin bura. Okay, good morning. Maupay nga aga hatoy nga tanan. Merkulis kita kadlaw, December 29, 2021. Good morning. Didi amon medyo mauran-uran, didi hagiwan, ano? Ginoran kami didi mga kasangkayan, mga ka-viewers. Good morning kamo, mag-aarano kamo yan na dida. Ano tiyong bibinuhat? Kami didi nahagkutan kay mauran. Kamusta ka mga tanan? Itakon mga suking ng mga viewers. Itakon mga ka-GC, kumusta ka mo? Ginalag ko kung mga waray ka tapos ka. Hello, good morning kanati Minden Strat. Good morning, afternoon, evening everyone. Okay, pakyaw na naman good ni Ate Minda. Okay ka natin, Margina Basalidis, Ramasa sa good morning DJ Advance, Happy New Year, Patit at mga ka-GC yan mga listeners, stay safe lang at tanan. Thank you Ate Margina Basalidis, Ramasa sa good morning ayo, Advance Happy New Year ayo. Pagkabuhat na ang mga taga-GCAS, alaga doon nga pag taga-GCAS, ano? Kanati Nati Martinez, good morning Dijans, good morning Ate Nati, kumusta? Sulimuti noon natin na mga saad na Biga-biga love shoutout tayo nga tanan. Ate Minda, Ate Margina, Ate Nati Martinez. Biga-biga love shoutout. Thank you very much for dropping by. kay ano daw lang at ikaw pa ang lalaki na kinalaran ng Diyos ay kumagugma. Di mo ngayon kaya tumano na di mo mga saan. Problema nga kung sumisyon pa ang di mo iginhatag. Di ginalat ko kung mga waray ka tapusan. Nagutang magutang na di mo ako kipaliwang.
DJ Alni. Feel the power of AB Disco Mobile. Okay, nasingatin natin ito inahakutan kay Doro katagom di diha amba pare-pareho di diha tinati hagiwan ano mauran-oran. Marasat pag kinarugtulon. Iginalat ko yung mga waray katapusan. Thank you ayo katanan. Di mo ako gimbaliwan. Di mo ngayon kaya tumano na di mo mga saan. DJ Alni. Problema nga konsumisyon pa at di mo iginata. O gani uninat gulo pa no mga kasangkayan may dako live Facebook page. Alas 6 ngadit alas 8 tong gabi mga kasangkayan. Ayun yung malimti ano. Iba na tati schedule alas 6 na ngadit alas 8 itong gabi. Thank you very very much sa yung at awar-awar at microphone. DJ Alni. Okay, padayon. Ate Malo Soselo, good morning po DJ and to all my EB Mobile GC Advance. Happy New Year to all and to all viewers. God bless us all. Thank you. Kan Ate Malo Soselo. Damo-damo salamat kita kon mga ka-GC. Thank you. Iday waray iba nga pinalangga. Laumi nga ikaw budla. Okay, nasingi Ate Margina Basilidis Ramasasa. Nakaabang la kami Hispermia MDG. Damo salamat. Oy, thank you. Thank you very much. Kay ikaw budla ang kalipay ko nga lus ay nga gugma kay mo ko ikatang ko laumiday naliribat ka mapapara magpapabilin ka ha kung di mawawara kay ikaw budla ang Okay, nasing Ate Malo, adi na kami hay mo DJ. Thank you, Ate Malo Soselo. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Nadiri basta mapapara magpapabilin ka ha dukan di mawawara Iday ang gugma ko magpapadayon Tugtog akong kamatayon Inintasing-tasing ko Aim-im babago Kay ikaw iday ang hilupaon ko Iday wala ibang na pinalangga Laumi nga ikaw lang Isan-san upaman Iday waray makakaulang Ang kalipay ug himaya nga At pagsasaruan Kay ikaw budla Ang kalipay ko nga Lut ay nga gugma Ai mo po ikatangkot Laumiday Nadiri basta mapaparap Magpapabilin ka ha Kung dukan di mawawara Kay ikaw budla Ang DJ Alni AB Disco Mobile. Ay nga gugma Ai mo po ikatangkot Laumiday Nadiri basta mapapara Magpapabilin ka ha Kung dukan di mawawara Ayaw Charlie Alfonso Pifiesta Okay, nasing Ate Minda Maminga pagwaray hi DJ. Damo salamat Ate Minda Nestra. Thank you to you pero mi pag aabang ito yung pagulat ito akong programa. Thank you very much. Nga na yung katanata akong mga viewers, yung akong mga ka-GC. Thank you to you dako nga suporta. Ito akong programa. Damo nga salamat tayo. I love you all. Kay ikaw budla Ang kalipay ko nga Lut ay nga gugma
kaimo ko itatang ko. Laumiday na diri basta mapapara, magpapabilin ka hapon dukan di mawawala. Kay ikaw budla, ang kalipay ko maunod, los ay nga gugma, ay mo magtatangkot. Laumiday na diri basta mapapara, magpapabiling ka hapon dukan di mawawala. Walay iba hapon dukan kundi ikaw budla. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukar. DJ Alni. At mga Mercedes noon, indama inalagyan mo, maray ka iiliw, kay makisasang kayo, ang mga tumuro, hindi makita ang ayon, kay bisan at amay handog to, may kasing-kasing na mabinuhin. Mercedes na bungko, mga tao ka magdulo. Maray ka na bibilmo, kay buutan ng mga magtinahuro. Umod ng nagusyado, katatapuran ang mga Mercedes noon. Mga hitsural makipayo, pamayhon permi makiyong-hiyo. Kung nga maupay mahimpiyan at tulongin ka murayawan, namuhan ko utang gano'n, pusay ka mga kababayinan. Kakariha Mercedesan, kay pasyada ayaw lang patalang, di mo makikitan sa luka o mapagkagiban. At butungan Mercedes, may ada 16 na mga barangay, di ka nga uno-dos, dos patrugas ako at sunod ito ng poblasyon. Sa nukibuyayaon manuyo, sa nusikot tinibingan kubon, sukat kabukaan pa ng bagong sa ikapat pinaduro. Maghusay na mga kiripon, mga bitches magtupay matahong, anulot, bitsang lagan, usay kay anway na kamita, may halarong na tubig na malamrag, warwings na bitituha anuron, asang naglikno ay lawilanuyag, tumigmatag kung kinpaparayaw ang Mercedes mo. Ang mga pagkabuhi namon, pag-umangan ha kadagadan, may ada ng kalubian. DJ Alni, AB Disco Mobile. Feel the power of AB Disco Mobile. Mga produkto, marasa na putpun nandun tayo. Nanhin sino man na bilanggoy, pareho nga kalok ng mahusay nga manig. Damot ang lumaso at hitong tamot ibilanggoy, daway ng saging. Iring ka tumuto, pagkaon na pastila nito ni Pumili. May mga utanong sugahan, maribuso karubasan ang tarong. Sige din niya. Okay, good morning. Wayo tanan. Kumusta na mga viewers? Kumusta ka mo dida? Advance sa Pinoy Rayo. Yang iwan medyo ginooran kami ana ano. Waray makuno low pressure pero makusugipuran didi no. Nagputuro hitam uran para yun pagguguhoon tam atop. Ba. Oras sa
ang oras 52 minutos na nakalabay han alas 8 han aga. Good morning at tanan ito nakamonitor hapon ita akong live di YouTube channel. Alni Bulay Whitey, thank you very much ngan mauping aga yo. Thank you. Make a love shout out. Kita akong mga ka-GC dida, mauping aga yo dida no. Damong salamat niyo pagbisita, ng damong salamat itiyo pagpakurusa nga pag tinunumdum adi. Ni suporta ita akong programa no, iyo paghatag yung panahon ngan oras ita akong programa yan ang aga. Moping aga yung matanan nga kan Mami Payarong, good morning DJ Elni. Happy New Year in advance. Thank you very much. Iti mo schedule DJ oras it katorog ni Liberty Mayla Rosemary ngan Emilia. Isya shout out ko na lahat ati Minda no, ati Liberty, ati Mayla, ati Rosemary, ati Emilia. Ini ati Liberty pagkakaturo ko nini kaya adi Kuya Leo ano nakamonitor permi. Pwede magpiniraw. Ibangin ini lambahan ni ati Liberty ni Kuya Leo no. Nasya. May nakamonitor. Thank you very much. Sangan mo pingagay mo ati Minda Distrat. Thank you. Ako salamat ati. Okay, hindi na itong kulop mga kamaya din natong programa. Facebook page. Anak ko ni BDS ko mobile page. Mga kamaya din programa alas 6 itong kulop. Gabi na, alas 6 itong gabi, alas 8 itong gabi, no? 6 p.m. until 8 o'clock in the afternoon, in the evening, no? Thank you very much sa iyo, Sige DJ, shout out mula na lahira. Pagkakatulog pala ni Rak dito. Asya. Okay, kino na kanina, ipapakaturog na kuno ni Kuya Leo, Ate Liberty. Katurog na kuno. Kaya kuno pag piniraw, kaya marurubat beauty ni Ate Liberty. Sige late, unin na lahira magkita hitang kuhan. Ito na akong Facebook page. Live niya talasay itong gabi, no? Damo salamat tayo. Big love shout out to all my viewers. Good morning. Ito akong mga ka-YouTuber. Thank you to sa support akong YouTube. Kan Sir Leo doon. Kumusta Sir Leo? Pare pa ako pa siya na kadahi, ano, kay medyo diri mo pa panahon di diha ato nag-iwan. Timingan ni Sir Leo di diha nag-iwan nga mauran-uran. Pare pa kapag nalakat ni Sir Leo. DJ Alvin. AB Disco Mobile. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. Ako magtatanong, lawis-wis kawayan. Akong lakampi ko'y palatay-latayan. Sa mais nga biko'y kawaray batasan. Sinulodhan kwarto kang hinday higdaan. Kay kining api ko'y kawaray batasan. Kaninday higdaan ginlakad-lakaran. Kay permilako ang namumurangkan. Iyan ay hibig ko'y akong naging higutan. Hala-hala na, hala-hala na sayo pa. Itsa-itsahi hanggala, masigala halang luha. Kaparitihan sige na, karisyuhan ipadayon ta.
kay mangunguli pa kita hinibuwas sinaga. Hala hala na saya pa, itsa-itsahi hanggana, basiga na halanduha, kaparyutihan sige na, karisyuhan ibadayan ka, kay mangunguli pa kita hinibuwas sinaga. Himalo palabiw, mahal magpaligya, adobo pizzaron, nukon ang mantika, pinapatisan pahanutan nga tarong, himalo palabiw, mahal lagi hapon. Anutan nga tarong, himalo palabiw, ito pakuha bukid ikapito, asya daw nga mahal at niya presyo, iya paginsakay tulog ka maluto. Hala na saya pa, itsa-itsahi hanggala, masigala halanduha. Okay, maupay nga nga aga hatong tanan, mauran di hagiwan, ano? Ito ko rin nga share line, ano? O gimpasahan ako na akong classmate, ano? And about ini nga atong panahon niya na waray low pressure area. Ini nga share line, itakakaulang ini nga pag-uuran din hagiwan. Di Eastern Visayas, ano, area. Labinat Eastern Samar, ginauuran niya na kung din nga share line. Waray man naton na low pressure area, no? Pero mauran, karadlok ito rin didingan, mahangin. No? Sharing pa panahon ko na niya na kay December. Iya ka panahon na nini, panahon na mahagkotay. Pero dito nga napita Luzon area, no? Dito kanda atin nati Martinez sa may Tagaytay, ada, no? Mahagkot nila dito. Pero pwede dito may mga riuma ini. Mga takaro dito hagkot, no? Okay, good morning, ahaw. Kumusta kamunida nga tanan? Advance Happy New Year, hai. Naghihinulat, ahay, anakon gugma. Hala na saya pa, itsay-tsay hanggala, masigala halanduha, kaparintihan sige na, karisyuan ipadayon ta, kay mangunguli pa kita hinibuwas sinaga. Hala na saya pa, itsay-tsay hanggala, basiga na halanduha, kaparintihan sige na, karisyuan ipadayon ta, kay mangunguli pa kita hinibuwas sinaga. Feel the power of AB Disco Mobile. DJ Ali. Okay na siringi natin Martinez. Oo, mahagkot ko didi. Maupay nala, waray ko na rayuma. Maupay natin kinawara na ni rayuma. Nawawara lang ngayon niya, no? Isa ako nagbibalik-balik usahay. Kaparintihan sige na, karisyuan ipadayon ta, kay mangunguli pa kita hinibuwas sinaga. Hala na saya pa, itsay-tsay hanggala, basiga na halanduha, kaparintihan DJ Ali. AB Disco Mobile. tayo ka, ay mangunguli pa kita hinibuwas sinaga. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukan. DJ Ali. Hindi at tayo Okay, good morning kan Sir Leo Tutorial TV. Nga oran na siya nga ni Sir Leo.
Waray pagkakapasyada nga dahil mo. Maoran. Opay pa signal dida na si Sir Leo. Mopay gihap. Thank you very much, Sir Leo, for dropping by. Bigay love shout out, Sir Leo. Yahoo, Sir Leo, Yahoo. Ano, Sir, nainayong kamo? Nainayong kamo niyo mga lakat. Bakit makuran niya na, ano? Hello ngayon nga to kan Kuya Berhel. Thank you very much. So, Kuya Berhel. Nga repeater. Talagot na repeater. Parang pagkaka-solo nga daw kan Sir Leo, ano, kay Mauran. Ay, laki humuraw nga ni, kakalitan ko yun eh. Waray, cancel lahat talaga, oh. Sir pa, wala mahihimo kay panahon. Okay, nakita ko ang pasa na akong classmate, Sherline, itakakaw lang Sir Leo. Maraming low pressure area din itatong lugar, no? Nagpupunit isang sama dito ng Sherline, no? Dapat coverage, salit, pare-pare yung bagyo, ito na ito niya na panahon. Thank you, Sir Leo. Thank you very much for dropping. Damang salamat na mo pagiling nga na itapang programa din niya akong YouTube channel, Aldi Bulay YT. Thank you, sir. Makalugar nga niya ako, pagkatunte ikaw, mag-live kita didi. Iupunte ka, hiti mo live. Magsha-shoutout kaliwat. Ngayon pagkakantaon taliwatak didi. Para ito, kamakurat ka. Masayaw na itong Christmas, ano na kanina sa maratakan. Hihitong Chris para ganado at masayaw, hihitong Christmas ang turak na minuto. Hindi na naman nagalapit ka. DJ Aldi, Disco Mobile. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukar. Nakatima niya at nangabayor pa kita. May pasasayaw sa liwag, irat-urat ka. Sige na sihigara, Amo nga ni Ate Malo sa selo, mauran na bagong nga tuig dudo dida kuya. Amo nga ni Tapagwan. Amo ta ko nga problema kay may mga nag-inquire akon itong December 31 sana dire magmauran at New Year, ano? Sayang ini, ano, nga buhay-buhay. Nakakaduwag-duwag iparali at pagsiwon. O shout out ka family Abubon, Abuda, Ramasasa, Basilidis, Engarado, nganitak mga anak. Good morning advance. Happy New Year. Love you all. Miss you so much. Sasing Ate Margina Basilidis, Ramasasa. Thank you Ate Margina. Thank you very much for watching. Bigay love shout out.
Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. DJ Ali, feel the power of AP Disco Mobile. Mr. Operator, umpisay na. Kay masaot Baile lang, wala gamo Okay ka na, Evelyn Evelyn Eder ngayon. Di ba nakinilo na ulaan? Ate Evelyn Eder, good morning, T. Charles, nga hit mga taga-GC. Mopay ka Merkulis sa katanan. Good morning, Ate Evelyn. Dari mauran di tayo, di aman mauran. Ba, makaharagilok di para pareyon, may low pressure itamon di panahon. Pero kanan na share line lang ko no, nasa na akong classmate. Na di NDRMC na trabaho. Maging pasahan na namon na grupo, namon GC. Waray ko no low pressure area, share line lang yan. Pero grabe to oran di amon waray huraw-huraw ba? Mapay pagkinarog tolong la permi. Kung pwede la, may pagkikinupupan la permi di ba? Maka ano? Good morning, Ate Minda, na si Ate Bilinider. Diri mauran di Jans na sirak bayi. Siyaman. Mau pailago di dayo kay magkakamaran at mga binakan. Di amon waray kay ginuoran di agiwan niya na. Pero sige, padayon na kita, padayon. Oo, magmaragod kami.
Okay na si Ate Bilin. Ider, Happy New Year everyone. Happy New Year Ate Evelyn. Sana diri di magbora nito New Year ano kay minamon na may nag-inquire mo na about ito na 31 ano nga 1. Sana di magpaoram para naman lang kami maka saro sa lapi. May hanamagod kami nga wari po papakagawas itong tukaran ano. So nakuan kami na singabot. Okay lang kinakarawat namon ano kay siyempre may mga nag-i-inquire na wala kami. Oh, sana di Jals kay mag-all hit mauran hit New Year amo nga ni Ate Bilin. Very moment New Year nga mauran kaya nila permit mga kabalayan di nakakapaglalakat. Good morning. Katanay na nga turog di nga among ka-GC. Kara Ate Liberty. Ate Mayla, Ate Rosemary, nga Ate Emilia. Ino pa nga turog di da? Hala. Ikaw kinaturog. Masi pala Ate Liberty. Di kala Kuya Aldi napait. No? Ikaw nga nit pero di ka naman kinsasamo. Dito ka lang, pagkaturog na nanay ka mo. Hindi nila ka mo pagkitatakon na live unin na ito na akong Facebook page, alas 6 ito ng gabi, nga alas 8. Ano? Ito na lang ka mo pagkuhan, pagkirikisik. DJ Aldi. Okay na siya Ate Martinez, mauran gad gihap didi pero diri lang makusog. Binabayila nga oran sering pa nakapoy. Tamon didi Ate diri na lang binabayi. Linalaki na ini. Kami danaw pud nga hangin, no? Okay pa shout out ngayon di dyan sa akong sisters. Itong CWL Fatima Church. Marisyo na among Christmas party kay kagabi. Hahakan sis preaching ang among presidente. Good morning. Thank you. Ani mo mga ka-sister dito itong CWL. Maupay nga malipayon. Maupay nga agagan malipayon nga pagsilin orog ito ng bagong tuig. No? Ayun talang nila. Thank you Ate Evelyn Eder. Kan maupay ko nung aga Ate Nati. Si Ate Evelyn. Okay, thank you. Ano si Ate Margina Basilidis na masasa sising nga buton niya na ito oran. Kay buwas nga net New Year masirag na para mag-enjoy nga tanan. Amo nga ni siya nga ni dapat Ate Margina no. Sana matuloy kay mo plano. Oy Ate Malo pala DJ, 5 pala ito nirang Middle East, nasa nga Ate Mindra. Nangalimtan tanay Ate Malo, masing Ate Malo di kada buli.
Thank you, Liwat. Salamat, Tijan. Salamat, Liwat, Ate Evelyn there. Thank you. Bigyan lang shout out sa iyo. Thank you very much for dropping by. Sige, charat-cha lang kita, ha? Charat-cha. Sa kudala, mahuhuman, kapulian. Pastilan, sa kudala, matutuman, at hindi iyo ang naganan, nakaswagan. Pastilan, pastilan, sa kudala, mahuhuman, ang kapulian. Pastilan, sa kudala, matutuman. Feel the power of AB Disco Mobile. AB Disco Mobile. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. DJ Alni. Okay na si Ate Evelyn Ider. Buwas nga hawit. Christmas party hit CWL Fatima unit kay kakulog mga officers lato Hanbugos Kapampangan. Oy, sige das. O pelo ni Ate Evelyn kasi kita si Tira Christmas party, no? So, kaya di kinooran. Pero kung pareho nga di agiwan nga maoran, hobya good pag tinalakan, no? Okay ka Nati Martinez, mapiliwat nga ga Evelyn there. Thank you Ate Evelyn, Ate Nati, thank you. Ate Minda, Ate Gina, Margina. And Sir Leo, thank you Sir Leo. Parpaga pa siya nga tayo. Kinooran man kita hindi. Ay la Sir Leo, kay kakalitan, makauraw-uraw lang, papakalasan tayo nga. Salamat Ate Nati, have a blessed day. Tingnan ka Ate Evelyn Idel. Okay na siring Ate Minda Nisrat. Good morning Evelyn. Good morning ngayon katanan, mga ka-viewers, mga ka-GC. Damang salamat at iyo panahon itong oras sa ginatag niyo itong programa. Dini Alni Bulay YT, YouTube channel. Thank you very much. Good evening, hi Ate Minda, nasing Ate Evelyn Sigrib. Okay. Thank you very much sa inyo tanan. Advance Happy New Year. Thank you very much. Thank you very much. Okay na si Ate Margina Basilidis Ramasasa. Sige la Ate Evelyn, enjoy la nga bisip permi. Okay, sige hala. Sana all may kahangpupay ko, no?
Sige, sayo lang ni Ate Bilin, sayaw. Salamat Margina, tigang na Ate Bilin ni Der. Ate Minda, thank you very much. Nagpapasalamat ako mga ka-GC, nga siya nasuporta. Ngayon na siya permita akong viewers, ita akong live yan na YouTube channel. Damo salamat ayo matanan. Okay. Wala naman. DJ Ali. Sige na, panayaw na kita. Labi na kay pista sa inyo. Inyong bisita, dadangari sa plaza. Harong kita manayaw o chat-chat-chat. Manayaw na kita mga luloob mula. Nanayog tatay, kulitaw o dalaga. Mga bisita nga ni agaron sa plaza. Manayaw na kita disco o chat-chat-chat. Okay, nasing Ate Evelyn Ider. Welcome DJ, you're welcome DJ. We are one family na. Thank you very much sa iyong katanan. Itakon mga taga-GC. Dawang salamat iyo Permi sa pagsuporta. Thank you very much. Aron makalim ka ng mga problema. Lagi ng Paris Cuba pang dalaga. Makalimtang yun ang asawa. Sige na, manayaw na kita. Labi na kay pista sa inyo. Inyong bisita, dadangari sa plaza. Araw kita manayaw, sat-sat-sat. Manayaw na kita mga luloob mula. Nanayog tatay, kulitaw o dalaga. Mga bisita nga ni agaron sa plaza. Manayaw na kita disco o chat-chat-chat. Okay, pagsaras siya na kita, pagsaras siya. Manayaw na Okay, kinahuraw-huraw dito. Ang kining-kinahang sa maigat na bisag ng hubang patuhod sa liyuma. Itudog yung pagtsatsa aron makaling ka ng mga problema. Labi ng Paris Cuba pang dalaga. Nakalim ka ng asawa. Manayaw na kita. Pindot kayo ang tukang at tsatsa. Okay, tatunura, 52 minutos na. O, 52. Lipat ako. 28 minutos na. Nakalabay. Alas 9. Yan. Aga. Kada kung lato, 52. Pang dalaga, makalimtang yun ang asawa. Makalimtang ang asawa. Makalimtang yun ang asawa. DJ Ali. Feel the power of AB Disco Mobile. Tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay. Hindi ka lilimutin nagpakailan pa man, habang ako ay narito at may buhay. Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, Ang tangi kong pag-ibig ay hindi tunay. Hindi ka lilimutin magpakailan pa man, habang ako ay narito
ang DJ. Nindot ang tukar. DJ Alni. Napitiis ng kalungkutan. Buhay ko unti-unti na pumapanay. Yakwain niyo ba sinta? Ako'y mamamatay sa pagtuloy kayo ang kapiling habang buhay. Salamat di ay ang dupa. Salamat di ay ang dupa. Panagit kong salat, panagit kong salat. Ikaw ragay, salat ako waray. Sundan muday lugarin. Kung ikaw mahingat kong halain, malating ka na lang, yunong unta-unta. Ikaw ragay, masalang ako waray. Feel the power of AP Disco Mobile. AP Disco Mobile. DJ Alni. Okay na si Ate Margina Basilidis Ramasasa. Napabalas labaw mo pa ining exercise. Tara na mga ka-GC. Sarayo na kuno kita. Sige, thank you Ate Margina. Ang puso pinipigan kay ang langit na lumang ilog sa lipayan. Ang masalit na payan asay naghatag ikasamdan. Yan ang kapangalan pagtitipigan pinunduan. Dito ipapataw ay isang malulog ang binutan. Pagulog ko magpili at pinakula masipikaman. Ang galit niya bayan isa'y nagmatang ay kasamdan. Kaya ang kapalaran pagtitipigan pinunduan. Ikaw gudla inay, anak hiri ko lang. Gusto ko sa langit, uksugat manantunan. Meron na ba ito, higahan may sapat. Na anong lingkuran, kung kita nakikita. Ito'y nangalitan ang atong mga saan. Ispan dangatan, di kita magpugulan. Okay na si Ate Ministrat. Advance, happy, healthy, and prosperous New Year 2022 to all the viewers. Thank you very much. Madakan Ate Minda Nestra. Thank you Ate Minda. Advance and happy birthday, happy New Year. Advance happy New Year, ay mo. Happy birthday na day Ate Minda. Kaya nakahilwas ko naman. Thank you very much, Ate Minda Nestra. Pero tidak, Ate ha, pag herot permi tidak. Ya, pag dinalakat, tidak. Mahupay nga sayawan, tsak, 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 tsak. Nagkakali ang unang tsak, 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 tsak. Salit sarayaw na kita. Kay amo iday nga natinig ka. Itigil sa sayaw kahit katsak. Siri mo ako inaalagdan. Pero lang ako ipaparigdan. Paman ko na puro kain iba. Sa alakan nga naruyag ka. Sa siri mo ay at maarang. Sumayaw cha-cha-cha. Cha-cha, cha-cha,
sa naruruyagan, cha-cha, cha-cha, nakakaliyaw ng cha-cha, cha-cha, atras abang sila kita. Cha-cha, cha-cha, sabuan na ayunan, cha-cha, cha-cha, kay diri masumuan, cha-cha, cha-cha, sige sarayaw na kita. Sige kay na di ka man maako, di ba na lang napupulo, sa lagas akong dadagilo, ang tamon, kay maupay na diri masumo, at tatsara sarayaw. AB Disco Mobile. Feel the power of AB Disco Mobile. Cha-cha, nakakaliyaw budon. DJ Aldi. Maupay hiningan manipayong kita nga nagkakitiro yaga hatalag sa mga higayon karisuhan ikpadayo magrayang kita samtang nagsasarayaw kay atong hindi panahon salit atong panimulusan ay kita pagkalang sige pagkadin ako ni kung maruyan din pagsayawhan lauda ayaw na pagduha-duha na ugayong halabisa sige kay ayaw pag-alang kay bangin lugod mainsimahan ka di ka makakaburutin mahusay nga daraga init akong kanta sayaw nga lahuda hadirit sungat tuhil pagkulat. Okay na sing Ate Minda, ada kay kun aadtula ko Maryland DJ nasa bingguhan ako. Dagko itira prices pag joyer, miss ko na talaga, waray gabling bidi. Oh my God. Salit akong pahimulo sa Ang bingguhan ay bidi. kita pagpala. Sige Thank you very much, Ate Minda Restra. Maraming salamat. Ayaw ng pagduha-duha na ugayong halabisa sige kay ayaw pag-alang kay bangin lugod mainsimahan ka di ka makakaburutin mahusay nga daraga init akong kanta sayaw nga lahuda hadirit sungat tuhil pagkulat sa sige sayawi na ayaw kabaraka kan sige halang liwat ipagkala ayaw pagkinuli putik sa burag na antim sinsilyungan mga bukos pa sige tuhuta na itim mga bulsa ngan isabrag na ito'y inugala. Inin akong kanta sayaw halamuta nairit sunat tuhil pagkulat sa sige sayaw ilang ayaw kaparata ang sige halang liwat ipagkala ayaw magkinuli putik sa murat na itim sinsilyungan mga bukos pa sige kuhutan ang itim mga bulsa nang isabrag na itong iusala. Amo
iniison puso dito haamon labi na hanggaga. Okay, tugtog kita alas 10 sila nga aga, mga kasangkaya, mga ka-viewers, mga ka-GC, tugtog lang kita 10 o'clock in the morning. Tanan na nasayaw kunting kung kay gingaganahan kita. Kung nadirin supak urat sa nakakabutira. Ikami nga mga kagaran ng pastilan mapagkisasayawon. Antukan na amino ko. Okay, yun itong kulop, alas 6 itong gabi, alas 8. So, akong programa Facebook page sa Anwaray-Waray nga Sonata. May nagkatulog na ho, Kirigta, di data akong live. Thank you very much sa iyo, tanan. Ipakita na anong ka makarit pagsaya. Dapat mga ka-GC, damo nga salamat. Pinagod kanda Ate Liberty, Ate Minda, Ate Natia, Ate Jenna, Ate Belen. Sir Leo, Udon, thank you Sir Leo, Tutorial TV. Kanati-nati, kan Mami Bayarong. Thank you very much sa iyo mata nagkita, nag-view yan na hinapon YT. Hinapon YouTube channel, Alni Bulay YT. Thank you, ano pa pag-subscribe. Pag-subscribe naman po. Thank you. Mga taga-taga dili na basta-basta sa sangkay tayo kita timaupay iminga ulat sa asya init ayun ang kadapan inisisiwan ang kalawasan labi ko maupay anak ko ka bisan ang riyo maong matagal iniilog na permi kay karuyan ang ganado bumuga. Sige na pa din, sayawin! Siguro ako malong nagpunta sa kagara. Sayaw! Anurat sa kasarayaw, di na dadaan, magulang ihapon, nagpapabiling permiya panungguman, bisan maihanag para. Bisan di nga sa rusarayo, kung maray kuratsa, ika mamingaw, kay nakakarisyungan ka marikmo, inimpurat na sa rayaw. Thank you to DJ. Thank you, Luwan. Tati Martinez. Thank you very much. Big love shout out. Tayo mo din no? Ang adatakon ka ng mga kagrupo itong ABDS Mobile Group. Thank you very much. Ito yung permi pagkaabang, permi pagkikita. Thank you. Ito yung tanan na suporta ako. Damo nga salamat. Ako naman si Sir ngayon, dito ko mga lintan. Damo nga salamat. Ito yung kiti ay nibubulig. Ito akong programa. Mga GC, thank you very much. Thank you very much. DJ Ali. Feel the power of AB Disco Mobile. Okay na siya Timinda, salamat diwat DJ, salamat kada po. Million thanks sa imo Ate Minda Mistrat. Thank you very much sa imo. Ito mo suporta ita akong programa. Dawa salamat ate.
Kuya Albert Grado. Advance Happy New Year. Thank you, Kuya Albert Grado. Bigay-bigay lang shout out. Thank you very much for dropping by, Kuya Albert. Thank you. Mapay kinakahiling ka din na YouTube channel, Aldi Bulay YT. Thank you, Kuya Albert. Advance Happy New Year liwat ay mo. Okay ka natin, Margina Basilides, Ramasasa, Damog, ihap ko salamat ay mo, DJ. Tungod haim, ibanan, gihap ka namon homesick. God bless you and more power to your program. Sige lang, Ate Margina. Damong salamat liwat tayo. Okay lang ito na, para liwat kita mapaining na natin liwat programa, para manibabaro kita taton na mga kabutangan. Labi na yung gawas at least mababaraka ito yung mga kapamilya. Labi na yung tagawas, makakasabot yung mapait yung kabutangan nila. Okay. Dako ini naton liwat nga bulig aton nga tanan, diri lang para akon ay liwat pa, ginimo tayo niya programa para iyo liwat ini, ito nada agawasan naton naso. Thank you iyo nga tanan akong naton mga OFW dida, Damo salamat liwat iti iyo tambuli kita akong programa. Sharing pa, di ko liwat ini nga kalimtan, Salamat gihapon na naton makagarahom nga kintagang kitahin kusog kini aton programa nga makahatag kita hayo in tagorokti lang ang kalipayan, para iyo ini nga programa. At least di ba barati yung kapamilya, labi na hayo dida nga mga OFW may barokan. Okay lang kamo dito tiyo pinamunutan. Okay, thank you very much. Ayo Ate Margina Basilides, Ramasasa. Thank you. DJ Alvin. Okay na oras, 50 minutos na nakalabay ang alas 9 han aga. Tugtubla kita alas 10 mga ka-viewers. So niyan nga ako kita pulo pakirikta. Dito ta akong programa ha, Evidence ko mobile page. Alas 6 iton gabi nga dat alas 8, Ayaw niyo hingalimtit o schedule ni na. Balita pa kay maluoy lagi kita, Kaya ron yung nina pa iton. So, tulad kita alas 6 sinihat akong YouTube channel, Aldi Bulay YT. Thank you very much sa mga subscriber. Ano rin ba pag-subscribe? Pwede pa? Ako pa, gutay pa taton na bananas, Gutay pa taton subscriber data, dumamon ni. Bisan lang mabuting guti ay mga 1 kila, di magdamo. Hindi ganap niyo magdamo. Okay, DJ, direct ko nga ngalimtan, itano, Kuya Albert. Dito liwat ang ngalimtan, na yung ngalimtit, yung pag-subscribe ito akong YouTube channel. And pakihit kita akong notification bell para ka makapag-hibaro kung permihin nagla-live na ako para tagang ka notification. Thank you, Kuya Albert Garrado. Advance Happy New Year. Karing kay hilaw-hilaw, tiga man sa magkahilaw, waray ka ba inunundong na may padaratong nga aslong,
Thank you, Kuya Albert. Subscribe dyan na DJ. Thank you very much, Kuya Albert Garado. Mika Love shout out. I love my own, my native land, Philippines, my Philippines. To thee I give my heart and hand. Philippines, my Philippines. I love my own, my native land, Philippines, my Philippines. To thee I give my heart. Okay, see you later, DJ. Thank you, Ate Margina Basilidis Ramasasa. Good morning, Amo. Mika Love shout out. Ayaw matantakon mga ka-GC. Damo salamat. Ikaw mga viewers, tidak gawa sa natin nasog na tanan, ano, gawa sa natin nasog ganyan na Pilipinas. Mga kasi ko YouTuber, thank you very much sa iyong suporta. Ika akong YouTube channel, Aldi Bulay Whitey. Thank you, ayo. Sana nakaka-monitor ka mo. Okay. Thank you very much sa iyong tanan. Umpisay na, kay masaot ah. Baili lang, wala gamo ah. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. DJ Alni. Ining kinabuhi malupayo kung sobrang siya kasakit kung may na mga pagtuiba pagsukuhan mga pasensya paglimbo tungodhan mangga posisyon na pinikapala mutabon ang resulta kay kuno diri ka tropa sangkay pagmata mga plano pero timbangan kung nasusubaybay ang dalang
nga tuha iya. Sangkay maka mga plano tinutimbangan na susubaybay at tinggalan nga tuwa iya. Kay kuno ang tao maluya, kay kuno waray paka-eskwela, kay kuno riko graduado, kay kuno swerte nga tao. Ang mulupyo kadamang silensyo, naapat kung kulang usurado, ira ang patas nga tratamiento, pagyaong mahang Ginoo. Sangkay pagmata mga plano tinutimbangan na susubaybay ang imdalan nga tuwa iya. Ako magserbisyo na may gupta. Okay, tingnan ka na Ate Junita. Okay, good morning, mauran day. Madugang pag-uuran Kuya Ans. Thank you Ate Junita Oging. Miga kalabsyara tayo mo. Thank you very much sa pagbisita ni akon YouTube channel Aldi Bulay Whitey. Thank you. It's time for me to say goodbye for now. Uni na nga kita kulo pagkirita dito tapon page Ebi Disco mobile page. Uni na talasay itong gabi. Kada ito nalas 8 itong gabi, no? Damo salamat na akon mga viewers na nga aga. Dito akon na Aldi Bulay Whitey, Aldi Bulay YouTube channel. Thank you. Ngadahan na akon mga ka-GC, no? Thank you very much sa iyo matanan. Ito lang ang pagtataguson kay damo kamo, no? Thank you very much. So God bless. Sarot kita per me. I love you all. Bye. Sangkay asitihol tao mistambay bisla kadali ay agang kamot magkaputay hinay magsiplatay. Sangkay pwede ba kita makahigugmaay ako imong tataguyahon ikaw magiging ako. Sangkay tagi na abat tirigod lahat rumamay tagugan nagbumuto buto kung nakita ka imo.